Napakaganda ng topic natin mga ka-taxpayer kung minamahal. Tax Specialist YouTube Channel. Ang pag-uusapan ho natin, superpower. Lahat ho ng corporations, corporations o korporasyon sa Tagalog, ay may superpower. At kasama ho sa araw na to, ay isa ho sa mga tutulong sa inyo para ho ma-harvest. kailangan ho nating i-harvest yung superpower ninyo at the same time i-consume. Walang kwenta yung superpower kung hindi nyo ho i-consume. Ayusin uh, natin to. So, ito pong sa araw na to ay si Miss Sonia de Vera Carag. So, uh, Miss Sonia, pakibigay mo nga ilang statement tungkol sa iyo para makilala ka ng ating mga taga-subaybay. Introduce mo sarili mo niyang. Niyang, naging statika. Ah. Okay, meron ho tayong technical. Meron ho tayong technical difficulty at nagkaroon ho ng internet problem si Miss Sonia. Niyang, paki... Introduce mo yung sarili mo sa ating tagapakinig. Hello, uh, good morning po ako. O si Sonia Karag, am I audible sir? Oh, at uh, yung internet mo may problem ata dahil nag-static ka. Anyway, sorry for that sir. Ah, uh, uncontrollable natin yung problem sa internet connection. Right now po ako po si Sonia Carag at uh, isa po sa mga tax specialist ni ETM or email team and strong yung ka taxpayer mm -hmm. na guiding i-guide at i-harvest ang yung mga potential uh, capabilities and uh development sir. Oo. ang so ibig mong sabihin onya uh, yes, gust gusto mong tulungan sila para magamit yung kanilang superpowers, yung ba yung, yung tinutukoy? Yes. yes, sir. Yes, sir. Okay. Yung naman po talaga, we help each other. I help you, we... Uh, uh, yung po, helping po ang kailangan natin sa to, to improve yung ating system po sa government and the same time sa public po. Sa taxation, ibig mo sabihin. Yes. So, yes. ang sinasabi lang ni Onya rito, ang ating tax specialista today, is handa po siyang tumulong sa mga kumpanya o mga individual na mayroong kinakaharap na problema sa ating taxation. So, uh, isa isa lang ho itong introduction. Ipapakita ko ho sa inyo yung ginagawa ng BIR right now. So, makikita ho nyo rito, panay ho ang kanilang public... Uh, public or social media releases ng kanilang mga activities. Right now ho, ang pinakamatang matinding kanilang nire-release, ito hong mga kinakasuhan ho nila sa Department of Justice. Uh, gusto ko lang liwanagin, Onya, na sinabi mo kanina na hindi natin makokontrol. Hindi natin makokontrol ang ginagawa ng BIR kasi ginagawa naman nila ito in the performance of their regular duties. duties. So, wala tayong control doon. Pero, meron ho tayong control sa ating mga sarili. Really? Yan. So, ang BIR po, ay, at saka SEC, ah, magandang araw sa mga taga-SEC, ay nagbigay ho sila ng pahintulot ayon ho sa Republic Act 11.232, pwede ho ma-impluensyahan. Hindi ho sinabi nila na i-control nyo sila ang mga SEC o BIR. Hindi ho sinabi i nyo sila. Ang binigay na tip, pwede po ninyo silang impluensyahan. Yan po yung itatanong natin. Paano, paano natin may impluensyahan ng SEC? Pero ang particular na pinag-uusapan natin dito ni Onya, is yung pong paano maiimpluensyahan ang BIR para hindi na kayo makatanggap ng malalaking deficiency tax assessment na hindi nyo kayang bayaran. At hindi na ho kayo makatanggap ng letter of authority na hindi nyo kayang hawakan. <laughs> so, yun ho yung topic natin. So, niyang, may papakita ko sa'yo dito yes, at sir. itatanong ko sa'yo nga ah, ito. Ayan So mayroong tao rito na nakakulong. Ayan. At uh, ito definitely ang taong ito ay businessman, di ba? So sa gan bandang kanan, kanan ko o kaliwa mo, may nakalagay na treasury, treasurer, corporate secretary, president. At ito ay naka-address at ni-receive ng Secretary of Justice. Ano ang naiisip mo pag nakakita ka ng ganito? So, onya. Uh, yes sir. Pag nakakita tayo ng ganyan, lalo na yung mga person involved dun sa letter po is usually nakakabahan. Normal po silang kabahan kasi hindi nila alam kung ano ang nangyari sa kanila at bakit humantong sa ganong sitwasyon na sunulatan sila ng DOJ ng love letter. Okay. Ah, uh, iliwanagin isa-isahin natin onya. Yes, sir. yung tao na dito sa ating ipinakikita ayan nasa loob siya ng isang kulungan at sa aking palagay ito ay isang uh, treasurero ng isang korporasyon o corporate secretary at presidente bakit ang uh, ang hinahabol ng uh, BIR pagdating sa taxes ay yung treasurero ng korporasyon, corporate secretary at presidente. Ano yung dahilan nila? Saan sila humuhugot na bakit yun yung mga taong kailangan nilang uh, mag-file sila ng criminal action or prosecution o complaint? Sir ano, kasi ito ay na umaayon or may pinaggagalingan, ito yung Republic Act 112 232 ay yung Revised Corporation Code of the Philippines. So doon sila bumabase ng uh, authority na kasuhan kung sino man ang nakapaloob doon sa korporasyon, sir. Okay. So sina sinasabi mo na ang pinagbabasihan ng BIR ay yung mga report o uh, dokumento na makukuha sa Security and Exchange Commission, lilewanaging ko lang ang sinasabi ni Sonia o si Onya ang mga report na binibigay niyo sa SEC, Financial Statement, General Information Sheet, at bago ho kayo naging korporasyon, nagsubmit kayo ng Notarized Articles of Incorporation at uh, uh, Bylaws. oo. So yung mga bagay na 'yan, very important 'yan sa BIR. Tama ba ako, Nyang? Yes, sir. Tama po. Okay. So itong mga bagay na 'to, hindi dapat yaan basta-basta ginagawa. Tama ba 'yon, Sonia? At paki-explain mo nga bakit kailangan na may, may malalim na pag-aaral. Uh, pag pag-aaral tungkol sa mga dokumentong ito. Sir, kasi uh, kailangan natin ng masugi at ma malalim na pag-aaral para dyan. Eh, para po ma-save natin puro po yung key officer ng korporasyon. At the same time po, hindi po maging, ano siya, maging tools para mas mapabilis ang pag, uh, proseso ng uh, pag papareceive or pag ano ng DOJ sa kanila. Sibiyan, by the law itself, by by the the corporate law, sabi nga di ba, may bylaws ang korporasyon. Okay. So, pwede silang uh, mag-form at create ng uh, bylaws and articles na syempre, number one, kailangan mag-comply dun sa requirements ng SEC. Number two, kailangan din protektahan ng mga korporasyon yung mga stakeholders nila para hindi ganun ma makasuhan or pwede naman baguhin or i-revise ng onte para to comply lang sa requirements ng SEC at the same time, maprotektahan yung mga stakeholders Ayan. or the corporation itself. So, ang pagkakaintindi ko sa sinasabi mo, Onya, dapat maging maingat ang mga presidente ng company, corporate secretary at treasurer. Kasi, yung frontliner naman nila, karamihan na, uh, tatanungin ko kita, Onya, yung bang presidente ang nag issue ng official receipt or sales invoice ng isang korporasyon pag nagbebenta sila? Hindi po sir, usually ang ang nag-aano uh, diyan, nag-i-issue yung cashier or yung collect uh, collecting officer. Okay. Pero at the end of the day, pag nagkaroon ng problema, hindi kasama yung mga 'yon nag-issue. Pag ko-suspect pinaka ang kanilang pinupukol sa pagkakamali ng nasa baba. Ayon. Ano okay. ba sir? Hindi, ikaw ang consultant dito at naniniwala yes, ako sa gano sinasabi gano, mo. Ganoon naman gano, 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 sir, usually sir eh, uh, ang ang sa scenario po, yung yung ang tawag dun, command responsibility so whatever gawin nung nasa ilalim ang uh, nasa taas po ang unang tatamaan sa pagkakamali ng nasa baba so dapat po merong uh, magandang uh, manual or um, tawag dun na na from the top to, to baba na mga tao ma yung information para at the same time less po yung pagtama dong nasa taas or yung presidente do sa pagkakamali ng nasa baba okay So, ang susunod nating tanong is, ang corporate secretary ba ang gumagawa naglalagay ng entries sa books of accounts? Hindi, sir. Ang uh, corporate secretary po ay yung mga nagtitik ng minutes and then yung uh, custodian po ng mga documents related sa korporasyon. Hindi, sila, hindi siya ang nag-ano ng books of accounts. Usually, ang books of accounts, yun yung mga bookkeeper, accountant, external or internal, and then yung kanilang in-house na compliance officer. Or bookkeeper. Yes. O, o ngayon. Na ah, nabanggit na natin yung presidente eh, naging, may kasalanan pag yung cashier na nag issue ng sales invoice o yung delivery person na nag issue ng sales invoice, nali yung inilagay sa sales invoice. Kasalanan ng presidente yon tapos, sabi natin kanina, yung corporate secretary, hindi naman siya bookkeeper. Pero kasalanan niya, yung ginawa ng bookkeeper. No, yun yung dalawang na-establish na, na, na natin. Yung pangatlong established natin, ay yung sa treasurer. Ayan. Yung treasurer ba ang gumagawa ng financial statements ng korporasyon, nag-audit ng financial statement ng korporasyon, at nagse certify ng financial statement ng korporasyon. Nyang. Uh, hindi sir, hindi po treasurer nag uh, mga sa mga binanggit po ninyo, hindi treasurer po ang nagsa-certify niyan. Usually po nai-involve po yung third party which is yung mga independent public accountant or public mm. uh, independent CPA or agency na sila nagsa-certify at nag-audit ng mga dokumento ng korporasyon, sir. Pero doon sa pero, pero yung audited financial statement na uh, binabanggit nating ICPA, yung corporate uh, treasurer ang nagiging uh, criminally liable pag mali yung audited financial statement. Yung ba ang nangyayari dito sa ipinepresent nating dokumento onya? Yes sir, uh, based sa dokumento po ninyo, nagkaroon ng direct liability yung mga involved na tao po dyan, yung president, yung treasurer, vice president at saka corporate secretary. Well, in fact, wala naman silang, um, may, it's a process, pero yung at the end of ano, the day, kung ano po yung naging input or output, naging output ng ICPA natin, eh nag silang direct na tatamaan. So ngayon, maliwanag dito sa pag-uusap natin na ibubuod ko lang yung um, information na ibinigay sa atin ni Onya base dito sa dokumentong ito. Ang presidente po, ito po, ang corporate secretary at ang treasurer po ay kini criminal prosecuted. Ayan o, nakikita nyo dyan, criminal prosecuted. So pag sinabing criminal prosecuted, ang purpose ho ng BIR, ang purpose ho ng DOJ, e ipakulong ho yung nagkasala sa batas. Hindi naman ho pinakukulong yung mga walang kasalanan. Pero <coughs> sa puntong ito, ayon ho sa pag-uusap namin ni Onya ngayon, na yung presidente na wala namang kaalam-alam directly sa ginagawaho ng cashier. Ayan. Eh na-i-involve ho, di ba ho? Yung corporate secretary na walang kaalam-alam sa ginagawa ng kanyang bookkeeper. Okay? On a daily basis, nai-involve ho. Yung treasurer na walang kaalam-alam sa ginagawa ng CPA niya o ng kanyang accountant, nai-involve ho. At sila hong tatlo, ang totoong target, ha? kasi po, lumalabas sila yung gumagawa. Yun ho yung topic sa araw na to eh paano ba, sir? Yon, yun yung yun, discuss mamaya ni Sonia, ni Onya. Paano ba, sir? Paano ba, Onya, na hindi ma-involve yung presidente ng company? Paano ba hindi ma-involve yung corporate secretary ng company at yung treasurer ng company? Sa mga kasalanan, negligence, failure ng CPA, ng bookkeeper at ng cashier. So, pupunta tayo dun sa susunod na slide. Uh -huh. So, ito ho yung susunod na slide. So, ang i-discuss mamaya ni Onya is paano ba yung iyong financial statement from being from being uh, a painful liability. Uh, Kasi right now, ang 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 balance sheet natin is a painful liability. So yan ho yung ginagamit ng BIR para ho magkarun uh, magkaroon sila ng evidence laban ho sa presidente, corporate secretary at treasurer. Yun ho muna kasi napakadami nitong topic na to mukhang hindi tayo matatapos sa loob ng isang oras. Okay? Sa financial statement. So Sonia, sa tagal mo nang nagpa-practice o, uh, o uh, tumutulong, huwag natin sabihin nagpa-practice, tumutulong, nag-a-assist sa maraming taxpayers, yes, um, karamihan ba ng uh, uh, nakukuha mong tax deficiency, yung notice of discrepancy, yung preliminary assessment notice, yung formal letter of demand, at yung um, final uh, final decision on disputed assessment ano yung kakaraniwan ang nagiging basis ng BIR sa kanilang deficiency assessment? Yung common, common denominator ng lahat ng taxpayer. Ang um, usually ang nagiging basis ng BIR for their uh, deficiency assessment is from the document itself. Exhibihan yung BIR forms na isinabmit ng uh, taxpayer itself. Well, in fact, mayroon uh, for this ano lang for purposes of discussion, Meron akong uh, natulungan na uh, isang TP. Actually, hindi pa on the process pala ng pagtutulong na nagkamali di umano yung bookkeeper sa pag-encode ng data doon sa forms. Mm. So, do sa form itself doon nag doon nag-result uh, ng malaking deficiency yung corporation for that erroneous ah uh, information na numbers ang nagkamali. Mm. Okay. So, ah uh, yung yung data kasi na nasa um tawag nito BIR form at yung data na sa audited financial statement yung AFS na tinatawag di ba kaya tinawag natin to niyang na painful liability yung financial statement di ba paramihan nung nakita kong mga uh, deficiency tax assessment na pinakita mo rin sa akin ay galing sa financial statement. Tama ba kong niyang? Yes, sir. So, kung So, yung financial statement, eh, yun yung sa aking pagkakaintindi, yun yung kabuuan ng pagbubukip, pag i ng resibo, at pag-o-audit ng mga uh, bookkeeper, cashier, at saka CPA, respectively. Yun ang pagkakaintindi ko. Yes. Bakit? Bakit? 'Yon, yung financial statement niyang ang ginagamit ng BIR para uh, patunayang mang mali ang mga BIR forms. Bakit 'yun? Ah uh, kasi sir 'yun ang giging ano Ah uh, 'yun ang yung yung, yung, yung official officer na nag-audit, 'yun lang doon sila may direct access. O yun, yung ang mga ganda. returns Uh -huh. Yes, returns and reports. Uh -huh. Unless otherwise, ikaw mismo yung korporasyon na magpo-prove na yung figure na nakuha nila out of that mga reports and documents, uh, reports and forms, eh hindi siya valid. So ikaw on your side na magsasubmit ng books of accounts, other accounting documents na related dun na to support yung mga figures na nakalagay dun at deficiency na ina-allege nila sa inyo. Uh -huh. So, ang pagkakaintindi ko niyang dun sa sinasabi mo, kaya na i-involve. Kasi ang problem natin ngayon, eh, paano ba natin matutulungan yung presidente, corporate secretary, at saka yung treasurer na hindi ma-involve criminally? Uh, wala naman taong gustong makulong, eh. tama ba? Pero yun hu, yung, ano, eh, wag hu, tayo magagalit sa BIR. Kasi yun po yung kanilang mandato, magpakulong ng taxpayer na hindi nagbabayad ng buwis o on lumalabag sa taxation. So, ang sinasabi at naiintindihan ko sa sinasabi ni Sonia, 'yun yung fina yung financial statement nyo mga presidente ng company, corporate secretaries at treasurers, kayo ho yung pumipirma nun eh. So, lahat ho nang mali nung inyong Ina. mga tauhan, inaako ninyo. Kayo ho yung sumasalo, kayo ho yung imbudo. So, ang sinasabi ni Sonya, eh, paano natin gagawin yon, Di ba? Paano natin maiiwasan yung mga bagay na yon, Okay. Yun yung susunod na tatanong natin kay Sonya. At ipapakita natin yung, yung research niya. Ayan. Ito yung research ni Sonya. At sa totoo lang, naniniwala ho ako na may mali dito eh. Ito ho, ang, uh, ang bylaws ho ng lahat ng taxpayer ay sira sira. Parang sasakyan na hindi pwedeng makatakbo ng mai, mang, mabilis kisa si sira yung gulong, sira yung makina, sira yung filter, sira yung manibela. So, ang isipin na lang hunin nyo, imaginein hunin nyo na yung bylaws hunin nyo ay isa hong sasakyan na maraming sira at dapat hunin ninyong ayusin. Okay? Yang ito yung uh, bylaws, okay? Saan din galing yung bylaws? Uh, yung bylaws po natin galing uh, nag, uh, from our from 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 the taxpayer side, mm. uh, uh, pinanggalingan ng bylaws is from the SEC. A templated or formatted templated ng galing sa SEC. Kasi okay. nakakabili tayo ng form na pipil pipirmahan na lang hindi pinilapan so, oh, ang, ganda, sir. ang ganda. Ang ganda nung sinabi mo. So, nakakabili pala sa SEC ng BI, ng BIR form. <laughs> ang BIR may sarili. BIR form ang tawag, di ba? Sa SEC ang tawag, SEC form. <laughs> Tapos, sa SEC form, may tinatawag na express lane. <laughs> sa BIR, may tinatawag na express lane. Pare-pareho. So, ngayon, natatawa lang ako dito sa kinukumpara ko kasi sa wag naman magagalit yung iba kinukumpara ko lang naman yung nangyayari parang pare-pares yung nangyayari sa gobyerno eh so may SA express lane so ngayon na ang dami kong na kokwento ko lang to ano sige yes, sir ang daming taxpayer na natutuwa mm. dahil may express lane ako nalulungkot <laughs> dahil hindi ho akma sa inyo <coughs> Uh, nilagyan ko uh, nilagyan namin to ni Sonya ng ano eh ng taong tumatakbo kasi lahat ho ng tao gusto fast <laughs> faster bilisan mo lahat ng tao gusto convenience ayon convenient sila e ba diba? convenient okay pero kailangan ba natin ng faster speed kailangan ba natin ng convenience Kom complacent tayo ang tanong, kailangan kailangan. Pero kailangan mo rin gamitin ang utak mo. Exactly. hindi hindi basta-basta na mabilis, hindi basta-basta convenient. Basahin mo, okay sir. Ito, ito discarded to ni Sonya. Bumili tayo ng SEC form para mapabilis yung approval at para makapagnegosyo tayo kagad. Mm -hmm. Approve ko rin yan, sir. Parehas kami ni Sonya, ni Onya, na gano'n ang gusto. Express lane muna tayo. within 3 days ba ninyo? Gan baka tagal ang mag magpa-rehistro ngayon sa SEC. Uh, uh, depende po sa compliance sir kasi usually po nag uh, offline sila minsan. Uh, yung yung, ano, yung may, nasa batas, ano ba kailan kailan, hindi ko rin alam to eh. Uh, dalawang araw, tatlong araw. Two weeks. Two ano, week? Two weeks Maximum of two weeks na sir, pero ngayon po may ongoing mga 3 months po eh. Okay. Depende sa kung gaano kakakolekt Okay? O sa mga taga-SEC po, kung meron ho kayong time, mag-comment kayo sa video na to. Gusto kong malaman ng mga taxpayer kung gaano ho kabilis yung inyong pagpaprocess ng mga express lane. Express lane lang ho na mga SEC form para sa articles at bylaws ng korporasyon. Paki-comment uh, lang po ninyo. At yung mga nagpa-practice ho na noon, paki-comment lang ho ninyo sa baba. Ano po? Now, uh, dito ho, meron ho kaming uh, inilagay ni Onya kung bakit ang presidente, ayon, kung bakit ang sekretary, ayon, uh, kung bakit ang treasurer ay kinakasuhan ng kriminal pagdating ho sa korporasyon. Ayan. Nyang, bakit ginakasuhan ang presidente? Ano yung nakasulat sa kanilang bylaws na express lane nilang binili? sa SEC. Ayun. Pakibasa mo nga niyang. Sige, yes, sir. Uh, Section 3. President. The president who shall be a director shall be the chief executive officer of the corporation and shall also have administration and the direction of a day to -day business affairs of the corporation. He shall exercise the following function to represent the corporation in all functions and proceedings to prepare such statements and reports of the corporation as may be required of him by laws. So, maliwanag. Kaya pala kinakasuhan niyang yung mga presidente as if sila yung cashier, as if sila yung CPA, as if sila yung uh, uh, bookkeeper. Ano dyan yung very... Uh, Dangerous statement or praise. Nakikita mo ba? Hello? Ano dyan yung dangerous praise? Ano? To to represent the corporation at the function and proceeding, sir. At all functions and proceeding related to? Day-to-day -day business activity ng so, affairs of the corporation. So, ang day-to-day, yung pag-i-issue ng resibo day to day yung pagda-record sa libro, day to day yung paggawa ng statements. So dapat ako ayusin natin 'to. Okay? Ayusin ito. Sinasabi ko na sa inyo yung mga pitfalls o loopholes ng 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 express lane. Pagpag-usapan naman natin yang yung tungkol sa uh, treasurer, a uh, secretary pala. So ano yung function ng secretary na, na ikinukulong din siya dahil doon. eh. Yes, Section 5, the Secretary. The Secretary must be resident and citizen of the Philippines. He shall be custodian of shop and uh, custodian of and shall maintain the corporate books and records and shall recorder of the corporation formal actions and transactions. He shall have the following specific powers and duties. Okay. So, base dyan sa binasa mo, kaya pala siya kasama sa gustong ipakulong. Ano yung function niya? custodian of all and shall maintain the corporate books and records. Ayun. So pag sinabi nating corporate books, yan po yung books of accounts na nire-register nyo sa BIR. Kaya siya hinahabol. Siya yung nagsusulat o oh, bookkeeper. Eh, yung ba talaga yung function ng corporate secretary? Pag-aralan nyo yung mga ginagawa ng mga tycoons kung bakit hindi sila na-i-involve sa kanilang mga CPA, sa kanilang mga bookkeeper, at sa kanilang mga uh, cashier. Okay? Binibigyan ko na kayo ng tip. At yung huli, Onya, bakit yes, na-involve ang treasurer? Uh, the treasurer of the corporation shall be its chief fiscal officer and the custodian of its funds, securities, and property. The treasurer shall have the following duties. To prefer, such financial reports statements certifications other documents which may from time to time be required by government to rules and regulation and to submit the same to the government ag proper government agencies okay so maliwanag niyang sa binasa mo bakit nai-involve ang treasurer ano daw ano may, ano ginagawa niya uh, Custodian po ng mga records and Tama, hindi ko financial statement. Yes, yeah, yes. Yeah, yeah. so, Oo, nandito. dito. O hindi ko na, ano. Maliwanag dito, siya yung nagpe ng financial reports and statements. So, sa madaling salita, ang presidente ay cashier. Ang corporate secretary ay bookkeeper. Bookkeeper. Ang treasurer, siya yung accountant. Nagpe-pepper ng financial statement eh. CPA. kaya silang tatlo batay dito sa uh, pinakikita na dokumento natin ay ang kinakasuhan ng BIR so ang objective natin sa araw nito, linawi natin linawi natin ang ating bylaws so niyang papaano natin liliwanagin ang ating bylaws base dito sa Republic Act 11232 Nakikita mo ba yung ating Republic Act 11232? Yes, yes, yes. ito yo ito babag, ba, bago ka mag bago mo basahin. Ang sinasabi lang dito eh ito yung dapat na pagbabago na dapat tong i-implement ng lahat ng korporasyon. O, sa mga individual, meron ho tayong gagawin para sa inyo ha. At saka dun sa mga one-person corporation. Tuturuan ko ho kayo dyan. Later on na ho yun. Pero pag-usapan muna natin yung topic na i-save. Save the president, save the treasurer, save the corporate secretary from criminal prosecution. Pakibasa mo nga niyang yung batas ng Il Republic Act 11232. Oh, yes, sir. Uh, corporate officer, immediately after their election, the directors of a corporation must be formalized, organized, and elect. The president must be a director. A treasurer, who must be a resident secretary, who must be a citizen and resident of the Philippines and such other officer as may be provided by the laws, if the corporation is vested with public interest, the board shall also elect an a compliance officer. The same person shall may have hold two or more positions concurrently, except that no one shall act as a president and secretary or as a president and treasurer at the same time unless otherwise allowed in this code. The officer the corporate officer shall manage the corporation and perform such duties as may be provided in the bylaws and or as resolved by the board of directors mm -hmm. so so ngayon nya uh, tayong dalawa hinighlight natin yung last paragraph yes. okay dun sa last paragraph maliwanag na binabanggit na ang magke create ang magki-create ng function Ayan. Ito raw. Ang magkikreate ng function ay dapat daw nakalagay sa bylaws o ireresolve resolve siya ng board of directors. Okay. Limanagin lang natin yon yang Hindi ho SEC. Hindi ho GOB. Hindi ho BIR. Hindi hindi ho certified public accountant. Hindi ho lawyer. Hindi ho lawyer wala ho sa third party, wala ho sa labas ng korporasyon, ang magdedetermine ng function ng presidente, corporate secretary, at treasurer. Maliwanag ho dito na binabanggit ang magdedetermine daw yung bylaws. Or, and or eh, i-resolve daw ng board of directors factors. Ibig sabihin, sinasabi na ng bagong batas. Baguhin ninyo yung inyong bylaws. Kung ayaw ninyong baguhin, magkaroon daw kayo ng resolution mga board of directors para ho maproteksyonan ho ninyo yung safety hindi ho convenience, hindi ho yung profit, yung safety ng inyong presidente, corporate secretary at uh, treasurer, di ba? Kaya pa ng ano, onya. Anong gagawin nila batay sa binasa natin? Ano babaguhin um, nila? Yung bylaws nila. Ayun. Kung ayaw nilang baguhin yung bylaws, ano pa ang pwedeng nilang gawin? yung ano ng board of directors, magre-resolve sila through board of directors. Board of so, ang content directors. nun niyang ay yung duties and responsibility yes. nung nabanggit nating tatlong tao. Ako, mag-exceed pa ako dun. Eh. Why? So, sabihin ko, ito duties ng, ko, ng cashier. Ito duties ng bookkeeper. Ito duties ng CPA. Ilalagay ko yon para hindi humasangkot sa violation ng tax code, yung mga mahal nating presidente, corporate secretary, at yung pong treasurer. Yan ho yung pinag-aaralan namin ngayon ni Onya. So, niyang, ito itong ginawa mo, yan, ikaw ang gumawa nito eh. So, may superpower kasi sabi mo, may superpower sir! Okay, may superpower yung corporations. So, ang superpower ng corporation, parang ano yan, si Superman, parang si Batman, ayan, tsaka si Iron Man, may superpower. Tsaka diba? super friends, sir. Madami sila, super friends. Sa super friends. O, ayan. Tsaka League of, League of, ano ba yan? Justice. Ja justice, ba? Diba? <laughs> so, sa section 35 niya, sinabi mo, ano yung corporate powers and capacity. Pakibasa mo nga. Yes, under Section 35, Corporate Powers and Capacity. Every corporation incorporated under this code has the power and capacity. Oh, letter uh, K. Highlight lang tayo ng ilang portions. Okay. Letter K. Yeah. To exercise such other powers as may be essential or necessary to carry out its purpose or purposes as stated in the Articles of the Corporation. Okay, ito muna, muna tayo doon. Diba? Sabi dito, binasa mo, to exercise such other powers. Itong pinag-uusapan natin, liwanagin ko lang niyang, pag sinabing such other power, yun yung power na hindi binibigay ng batas. Yun yung power na hindi nakasulat sa bylaws. Yun yung power na wala kang board resolution. Ibig sabihin... na-identify, sir. Uh, na hindi mo na-identify. Indeterminate ang tawag <laughs> sa contract determinating tsaka indeterminating. Oy, mga kasama kong magagaling na gumawa ng contract, binabati ko kayo diyan. So, pag sinabi nating um tawag nito, uh, other power, ikaw yung maglalagay. Kasi hindi naman alam ng BIR yung other power. Hindi naman alam ng SEC yung other power. So, ilagay mo para malaman nila. Pag alam nila na yun yung power mo, garanta karantestado yan sir irerespeto ng mga BIR officials yan irerespeto ng SEC officials yan irerespeto ng mga CPA yan <laughs> na ngayon ay nagiging problem ah sorry ho sa mga CPA kayo po mga minamahal kong CPA kung meron ho kayong pagkakataon turuan ko ho kayo ng tax basis financial statement para naman yung presidente Treasurer at Corporate Secretary, hindi mo mapahamak sa financial statement niya. <laughs> Nya. tatanungin kita ngayon so. So may mga power pala. So ano yung ano yung definition? Anong klasing power nakasulat kasi rito? Essential or necessary to carry out its purpose na nakasulat daw sa article. Pag sinabi nating essential, ano ba ibig sabihin nun? Essential. Pag-usapan natin sa bahay mo, ano ba essential? Ano, uh, ayun yung, um, hindi, essential yun yung mga kailangan mo, basic requirements mo or basic needs mo. Uh, yun, yung necessary basic needs mo. kailangan mo lang. tama, essential. So, gawin natin sa paghawak ng pamilya. Ang corporation kasi, ang pamilya kasi sa akin, isa rin siyang corporation eh. So, ilagay natin sa punto di vista ng korporasyon para maintindihan ng mga nanonood na sa atin. So, pag sinabi natin essential, ano essential sa bahay? Ah, pagkain. Hmm. Pagkain, kuryente, tubig, di ba? Damit, bahay. Mga essential sa isang pamilya. Ang ibig lang sabihin ni Onya, ilagay niyo yung essential kasi, fun, ano nyo yung power? So, hindi namin maiisip yung essential. Unless, babayaran nyo kami dalawa ni Sonia. Ni Onya, na gaga gagawin namin yung buy-loss nyo tsaka yung board resolution para ma-incorporate yung essential pagdating sa taxation. Okay? So, uh, ilasulat ko lang kung saan nyo mako-contact si Sonia. Anong email address mo niyang? katax.sonia uh, katax at gmail.com .sonia at gmail.com O yan, kontakin nyo siya dyan. Okay. So ngayon, ano naman yung necessary? niyang kasi na sinasabi dito sa superpower, eh, in-explain in eh, dalawang klase ng superpower daw. Isang essential at isang necessary. Ano naman yung example ng necessary? Uh, necessary, sir, ito yung uh, pwede naman, pwede kang mag-go uh, ng everyday eh, ano uh, transaction everyday day-to-day eh, Kailan hindi siya ganun kakailangan. For example, uh, example sa food, pamilya. Sa, pamilya. Sa pamilya, so eh, essential is yung food. So ang kailangan natin, rice lang and water. Pag yung essential soft drinks, so pwede kang minom ng tubig. Ang uh, soft drinks by ano mo lang, kung gusto mo lang, kapag kailangan, mm. So, so ang sinasabi ni Sonia, soft drinks sa kanya personal, ibig sabihin want. Yung isa, hmm. need. Okay? Hmm. Essential is need uh, necessary want. Gusto ko na soft drinks pag kumakain ako eh. So, necessary sa kanya yon, bibili siya ng soft drinks. Pero, kung wala namang pambili, meron naman tubig. So, yun yes. yung sinasabi. Yung tubig is essential. Yung soft drinks, necessary. Yun yung ina-explain niya. Ganon din sa korporasyon. Okay? Pwede tayong mag-include ng gusto natin. Walang pakialam ang mga BIR official sa gusto natin. Basta hindi lang siya contrary sa law, public order, good customs and public mm. policy. Yes. And of course, pwede tayong mag-include ng gusto natin pagdating sa functions. Ayan. Pwede natin tanggalin sa functions yung mga makakasama sa atin. <laughs> 'Yun lang sinasabi namin ni Sonya rito. So ngayon yang base dito sa na, na research mo. Saan mo ilalagay? Gayon itong mga powers na to, saan mo isusulat? Sa ano, ipapasok natin yan sa bylaws. so, so basahin, ipapasok to, ba, ba, basahin, basahin yes. mo yung bylaws. Basahin mo yung bylaws. Yes. Letter E is to adopt bylaws not contra, contrary to law, morals, or public policy and to amend or repeal the same in accordance with this code. Ayun. So, ibig mo sabihin niyang, yung power na yon hindi mo siya magagamit kung hindi siya nakasulat sa bylaws o kaya sa board resolution. Tama yes. ba 'yung pagkakaintindi natin dito? Yes sir, it must be adopted. Si Bihe nakasulat, nasusulat. Ayun. So para maging valid and binding siya to the second and third party po. Hmm. Okay. Sa mga relihiyosong tao na katulad ko rin, katulad namin Sonya, pag hindi nakasulat sa Bible, nagdududa ka, 'di ba? So, kailangan, o, oh, basahin natin sa verse, ganito, ganon, ganon. Ngayon, na, na, um, tumataas yung paniniwala mo pag nakasulat. Ganon din yung mga BIR official, naniniwala sila sa iyo basta nakasulat. O, ngayon, bago tayo matapos, basahin natin ano ba yung dapat na content pag inilagay mo na sa bylaws. Ayon, Section 46. Yes, contents of bylaws. A private corporation may provide the following by its uh, in its bylaws. Letter K is such other matters as may be necessary for the proper and convenient transaction of its corporate affairs, for the promotion of good governance and anti-graft and corruption measures. Mm. Letter, and I. letter I, the penalties. for violation of the bylaws. Ayan. Ngayon po, maliwanag na mababa na pinag... Actually ho is... Ayan, nasira yung akin. My... Mm -hmm. So, maliwanag ho dito sa, sa binabasa ho natin. Ito ho, ayan. Na ang requirement ho is very simple. Okay. Ang sinasabi lang ho, kung gusto ninyo, mm, um, nawala na yung aking, ano, kung gusto po ninyo na maayos yung business ninyo, eh pwede na po kayong mag-start ngayon. Walahong pumipigil sa inyo. So, ano daw yung i-start nila niyang? Anong gagawin daw? Utos ng uh, batas natin, Republic Act 11.232. Um. Ah, pakibasa mo ulit niyang. Uh, diba? Yes. Okay, um, uh, babasa uh, mo ba? Yes. Such other matters as may be necessary for the proper or convenient transaction of its corporate affairs for the promotion of good governance and anti-graft and corruption measures. Okay. And letter I, the penalties for violation of the bylaws. Okay. So ganito po, yan ho na tat tatapusin yung ating lecture. Okay? Sinasuggest po namin ni Onya nabaguhin nyo yung bylaws nyo at kung kailangan nyo ng tulong ni Onya binigay ko na ho yung email kanina gagawin ho natin na tama ho yung bylaws nyo. Sa next meeting ho natin sa next uh, uh, podcast natin pag-uusapan natin yung recommendation ng BIR para daw hindi na kayo makatanggap ng uh, deficiency tax assessment para hindi na kayo, kung makakatanggap man kayo ng letter of authority, uh, hindi ho kayo mapapahirapan o ma-feel ma na hinaharas kayo ng BIR official. At matitigil ho. Um, ka, ito si Faith at saka si Kim, yung kanilang uh, 7 11 store. Ang last letter of authority nila is 2007. Hmm. Sabi nila sa akin, so nung in-apply nila yung mga techniques, ay eh, 2007 yung kanilang last ngayon lang 2022, naulit yung kanilang uh, letter of authority. Imagine niyo sir, ma'am. Kung maayos ho yung bylaws nyo, baka wala kayong letter of authority for the next five years. O, oh, di ba? So, gustong gusto ninyo ng pagbabago sa inyong buhay, hindi ho natin makokontrol yung uh, forces outside. We can control the forces internally uh, parang okay, sa atin. Yeah. So, um, meron ho kaming mga email addresses dyan na pwede ho niyong kontakin. Just in case, gusto nyo ho ninyo ng mabuti, tamang pagbabago sa inyong mga records, books of accounts, at bylaws. Okay? So, um, niyang may sasabihin ka pa ba sa kanila? Uh, um, so, first of all, wala naman po. Wala naman po nga uh, masama sa pag-aayos at pagtatama ko ano man ang, na pag-umpisahan natin for the convenient ng ating pag-start ng korporasyon. So it's about time. It's a, this is a stage ng awakening at saka yung awareness na meron pa palang chance na magbago yung nakasanayan nating uh, proseso sa pag-establish ng korporasyon. Yes, nakasanayan nating practices. At ang uh, suggestion ko, uh, iwasan po ninyo na yung pangalan ho ninyo ay uh, masangkot sa mga activities ng BIR. Ito po yung kanilang press release. Nasa BIR website po tayo. Ayan po, napakadami na po nilang kinasuhan at ayaw po naming makita ang pangalan po ninyo dito. Ano po? So with that, nagpapasalamat po kami sa lahat po ng nanonuri, nanonood at naga uh, ko-comment uh, co sa Amen. Okay? So uh, si Sonia po, ino-offer niya ho yung inyong sa inyo ang kanyang uh, professional services sa paggawa ho ng bylaws. At ako rin po gumagawa ng bylaws at uh, susunod ho inaimbitahan ko ho kayo na atawag uh, nito. Ah, uh, panoorin ho yung part 2 nito. Ah, uh, cor bylaws, corporate superpowers versus, ayan yung tasunod natin topic, ah, uh, nakakaisip ko lang. Bylaws, corporate superpowers versus tax assessment. At iniimbitahan ko ho kayo sa susunod nating, eto, ah, uh, nyang si... Uh, nagko nagano na si ano dito si Alinyo at siya yung magiging uh, guest ko sa podcast na Lowa a tool to get pieces of evidence to be used against you in the court of law. So, kumuha na ho kayo ng G, ano? Gmeet link kay Labli. Uh, Lovely. Andiyan dyan ho yung kanyang email address, taxspecialista88 at gmail.com. So, Onya, yeah, maraming salamat sa iyong pag-guest sa ating uh, podcast sa araw na to at sa mga susunod na araw kung merong kang gustong i-discuss na ikaw lang ang nakadiscover unique na idea na makakatulong sa mga bookkeeper, CPAs at sa mga corporate officials at mga individual business owner o tinatawag kong uh, independent business owner ay eh, kontakin mo lang ako at i-discuss natin para mas maraming tao sa buong Pilipinas at sa buong mundo ang makaalam at maging benepisyaryo benepisyaryo ng ating ginagawa. Thank you very much nyang Thank you sir. Thank you for ano uh, po for uh, information dissemination sa mga mga fellow nating kababayan at sa mga yung prop yung advocacy mo sir. Sige. Keep it up sir. Sige. Maraming salamat at peace and happiness be with you for life. See you in my next video. Thank you sir.